maximize expanding river. Yeah. Dito talaga ang APBR. Go back to the usual muna, fundamentals. Kasi nga, masyado tayo nag-overthink that we forget what hero works best pagdating muna sa mapa. Yeah. Among the players exists the equal Hero of na his naman heart ang nakakita remains natin. which Kuha man nila. was made Nakuha for. yung Sora and Eve. Masakit to for APBR unless they're willing to pull out an SP for the Eve, pero wala sila sa Sora. CC might be considered, honestly. It's a good option to have against Sora and Fanny. Oo. Medyo malaki problema lang yung Eve. Kasi parang kailangan mo rin siya i-focus sa teamfight. So now, APBR, maybe they lock the jungler first. Either the jungler Valor and royalty in a Ayan dead na. body. Yung isa sa mga favorite hero ni James Punks, Leomord. So ipagsasantabi muna nila yung mga kanilang gold laner dito. Pero for Smart Omega, hindi kasi tayo sure kung gold lane ba itong Sora na to o magiging XP lane na para dito kay James. So pwede rin nilang laruin pa yung kanilang draft. Ang pwedeng target dito ng APBR, possible roam hero, possible hero ni Perxiva. Along the likes of maybe the Khalid, Cho, yung mga kaya nga man-pressure dito sa Farsa while also stopping the Hilda para mapayapa yung buhay ng Fanny. So honestly, like early aggressors, yung kailangan itanggalin dito ng APBR. Pwede yung Khalid or Grok talaga, no? Pero parang mas leaning towards sa Khalid ako kung sakali. Pero ban nga pala yung Grok. when I give the word. Pero yung pareho kong binanggit ng galat, Laban wala. So Cho na lang yung naiiwan. Cho na lang yung naiiwan na kailangan i-consider dito ng APBR. Oo, kasi pick up eh. No? Unless I am ang gusto nila yung vengeance APBR, palustin nila yung Cho, incarnate. take the Esme last pick. Oh, so may ganun pa knowing si ano to si KLBJ to Di Oo. ba? Esme specialist to. Favorite niya? Well, yung CCT naman, favorite niya. Oh, hindi, yung Esme kasi parang doon din siya nakilala. Way Oo. back season 4, Yeah, di ba? Ng ating BJ, league. So talagang yun yung mga OG heroes niya dito. So pwede ka Sunsparks pa yun Di ba? Di ba? Ganun niya kabisado yung ganong klaseng heroes. And Moscow. Okay, so parang iniipit talaga nila mag-carry, mag-clone dito ang APBR. May in-explain nga si Coach G, oh. Parang may SME pa. May SME pa. Kahit SB ka pa. Na-imagine ko eh. Kahit naman kunin nila ito, pwede natin kunin ito. Nag-drop eh. Ganun eh. Nagte-triple time din pala, Coach ng ating Kasi kailangan nung pasok sa 50 seconds na na banning eh. Oh, ayan na. My mission is to protect Interesting. lives. Even though may Leomord, Hilda sila, they opted to ban the Hylos I kasi am not sobrang the only nakakabatid one nga naman yung bound by frontline nila. these chains. You have the Hylos in the Eve na talagang magsuslow down dito sa frontliners ng APBR. It's a good ban, by the way, Phobius. It's not, I wouldn't say like a natural counter against Sora, but it's just a good hero to have. Kasi ang daming dash ni Sora. Yun yung mako-consider mo. Yeah. Mako-consider na pwedeng tumapat sa kanya. Yes. Tsaka yung parang pampigil sa isang Fanny, napakahirap niyan. So mas mabuti Didikit na lamang na tanggalin na lamang dito ang isang Phobius. Now, is this gonna be a hero for Shizu? O mamaya na yung hero niya? Claude's perfect here, honestly. Like, if you're APBR, there's no reason why you wouldn't take a Claude. Wala masyadong crowd control. Although it's gonna force Smart Omega to get crowd control heroes. But again, you're protected by Hilda. Protektado ka ng Leomord. Choose my own path. And they go for the Arlet. Okay. Ha! Ito yung patatapat nila Looking for trouble? sa Sora. Ask my fists And first. then there goes Cho. Cho. What if i-gold lane nila yung Yung Sora. Sora, and then they pick up something like a Yuzong? Pwede no? Para may pang-dive pa rin. I-feeling si Netsky, Ay, pero hindi, ayaw hindi. niya ng may cloud eh. Okay, hindi Flying Clouds. At Hindi. nasa kanila yung Sora. Okay. Pasok yung Harit. Okay lang actually yung harit dito para sa Smart Omega. Dito natin makikita magkaibigan si Netsky at ang isang Cloud. Oo. Ito yung reunion na hindi natin inaasahan. At magkaibigan at magkabati sila dito. Now for Shizu, anong itatapat mo sa isang Harit? Claude, Carry, wala na yung Moskov. Yun na lang no? Parang Yeah, mas okay Kari. kung magka-cloud siya dito. Yeah, I like Claude, honestly. Kasi kailangan niya maging malikot talaga. Tsaka kailangan din na kahit paano maging o maabot dito si What Penguin. if Beatrix? What Ooh. if lang? Come on, Never Dexter. mind. Blood pa rin. It's our Blood show pa rin. Dexter. What if Yan. lang naman? Oo Dapat nga, meron tayo no? May content series tayo. What if ito yung last pick? diba? Kung si Leo may first pick, tayo may May last pick. Yan. Last pick, Claude, para dito sa APBR. And 1-0 na sila against the Barangay. Kaya ba ng Smart Omega ditong bumawi? Kasi ang laki rin ng adjustment nila with their composition. Hindi na sila nandun sa utility roam. And at the same time, hindi na rin sila nandun sa utility jungler. Yes.
Basically, ano to, parang again, revamped identity ng magkabilang kupunan. And I like the fact that Smart Omega, they're still picking these heroes na even though it's a bit risky, lalo sa Filipino taste, yung Fanny first pick na all the while na-counter na ng ilang Filipino teams ay iba pa rin talaga kapag Fanny specialist may hawak. Ko-consider mo talaga yung player itself na humahawak instead of just the meta alone. But let's see, para kaya naman, especially that they're banking that lineup here para sa barangay. Moving forward sa Game 2. Pinakita na ni KelVJ na kaya pa rin niyang makipagsabayan sa pagkuha nila ng Game 1 ngayon. Anong gagawin ng Smart Omega? Let's head on para sa Game number 2. Makikita natin dito sa APBR, no, yung kanilang composition ay very well-rounded. Like, meron kang early game, meron kang damage, meron kang team fight, and meron kang ring late game. Side naman ng Smart Omega, meron silang enough coverage for the late game with the Harith. Yeah. As we saw yesterday nung sa laban ng PFH Aurora. Pero mamaya na tayo mag-usap. Pero ito pala yung istorya. Bandang gitna agad ang bigayan. Almost first blood here onto Perxiva. But still, may pa-follow up. Pwedeng rumekta sa purple buff dito ng AP Bren. Pwede manggulo si Ryzen, no? Pero ang focus niya lang is actually to farm up. Alam din na yung threat na meron ng isang Leo Mord as well as the Hilda. Yeah, ito yung gusto kong banggitin sana kanina. Yung lineup ng Omega, it's very much filled with conditions. And isa sa mga condition nila for them to actually stay put in this game is to need and get a snowball tulad nito. Kasi yung Fanny dyan talaga nagtathrive. Okay, yun yung mga nakakatakot talaga. And he knows best yung mga ganong kanto talaga yung pwede niyang i-maximize laban sa AP Bren. Galit siya no? Talagang numakaw pa ng isang jungle camp dito. So kahit pa paano makaka-expect tayo na pwedeng, sasabihin ko sana mapaaga siya, pero mas maaga dito si James Punks makapag level 4. Knowing na wala nga din naman siyang ginulo dun sa pattern niya. Kumbaga, tuloy-tuloy lang yung kanyang pathing. Pero I guess medyo lamang ng konti si Ryzen pagdating sa XP. Actually, hindi pantay lang sila kasi binigay yung XP crab dito kay James Pang. Isa sa curious ako, James, first clicker. Isa sa curious ako, no, if naka-fighter emblem yung Fanny ni Ryzen. Oo nga, no. Para makita natin later on. Pero let's see, kasi sa ngayon, yung unang pagong muna makikita natin. Pero bagong lahat, ito yung pre-turtle prerequisite ng AP Bren! At mukhang si James ang first blood dito ni KelVJ. Latag naman ng RWM. Huli sa patibong si KelVJ. Makakalabas naman doon sa frame. But James Max, simple lang, focus lang ang goals objective. Makakapasok man si Perxiva, but this might be it, a free turtle para sa AP Bren. Grabe yung linis ng pre-turtle fight dito, no? And pre-turtle initiation ng AP Bren. Yeah. Talagang pinurse nila yung flicker ni James, tapos pinatay muna si James bago mag-turtle. Classic na nun, classic moves na sa MPL Philippines na pinapunish talaga yung XP laner. But that Sipa! puts out... Okay, sa mukha agad kay DJ, masisipa dito, pero umabot sa pinakadulo doon ng Feather Nursex. Sabay pa nga dito sa Don't Strike. Vengeance here para kay KelVJ. Gonna follow up. Novo Antominguin, nagkaka-reunion naman tayo dito sa mapa. Ang pagbabalik ng hari, pinapakitaan tayo na ganun pa rin yung mga galaw niya. Sabi niya, na-miss ko to. Yung ina-outplay ko, Pilipino. Ang lala ni KelVJ. That snipe on the river. Imagine mo, dalawang magkasunod na magandang play mula sa AP Bren kay KelVJ nang galing. Catching the Sora off guard with the final slash kanina nung pre-turtle. And after turtle, isang tawid mo lang sa river. Kahit may Fanny pa yung Smart Omega, naghaharap ng engage yung AP Bren. Pasikat din talaga ngayon, no? Itong si KelVJ. Kahapon kasi nagpapasikat yung mga baguhan, tas kanina si Mingwin. Siyempre, kahit veterano na yan, magpapasikat kasi bagong balik dito sa league. Sipa na naman. Okay, pero umabot sila dito sa Feather Nursex. Sagot naman pabalik dito sa Lamingwin to the RWM. James sa pinakalikod, sumusunod kay KelVJ na walang takas sa kamay ni Ryzen. 1-for-1 lang yung naging palitan dito, but definitely favorable yun para sa Omega. Yeah, higher value yung nakuha nilang kill, especially with the kills na nakuha ni KelVJ, and it relieves the pressure of the Arlet from the Sora as well. So this is really good, honestly, for Smart Omega. Ito yung reset chance nila for them to actually fend off this next turtle objective. And Perks, ang ganda nung kanyang ginagawa, yung pasok ng keys to victory natin, yung pag-control sa river, lalo pat may Hilda silang kalaban. Sobrang importante na hindi mawala sa kanila yung mid lane na yan, kasi yan yung access ng AP Bren sa purple buff ni Ryzen. Kaya lagi nilang hinahawakan And right on cue dito, before the turtle
na masisimulan ay nakapwesto na agad doon sila Perxiva. Ay, mga pagsilip na ganyan ni Perks, tapos kung may makita ibibigyan, Oo. that gives pressure din Yes. sa APBR. So sila din mismo ay magdadalawang isip na lumapit dun sa show. Now that the turtle is up, ayan na naman si Perxiva. Okay, maganda yung sipa niya. Mapafollow up yata dito nila James. Pero nice combo here para kay Aqua. Sabay naman sila sa RWM ni Mingquin. Paulan ng mga bala galing dito kay Shizu. Aqua taking down James. James back doon naman sa may bandang turtle. Babawi, Ryzen. Trying to fall back. Lamang doon ang APBR. At di yata sila tatantanan. Grabe naman aggression doon ni Aqua. Oh, hindi tumama yung isang cable mula kay Ryzen. If he hit the first cable, maybe he would have committed for the full combo. Pero nung hindi tumama yung unang pagpasok niya, Oy, ayun pala daw. nagbukas na agad siya. grabe niya ilaban yung orange buff niya doon, ha? Naka-assassin emblem ata si Ryzen. Okay. Lang ha, Yung si Alex team. Perxiva, may sipa na Oh, naman. Purify. Nagamit na dito agad ni Aqua. Better their strike. Dalawa. Pangatlo, hindi na tama. But still, para sa APBR, hawak pa rin naman nila yung lamang dito. Ganda ng mga attempts dito ng Smart Omega, especially mga initiations ni Perxiva, pero tila ba parang alam ng APBR na paano sila ka-counter dun sa mga plays na yun. Yeah, and ang problem kasi nila is again, let me just remind everyone na very conditional nga itong lineup ng Smart Omega, pati yung pick-off nila. If you look at their lineup, ang kakombo ng Cho is hindi yung Eve, ang kakombo ng Cho is yung Fanny. So, required sila to layer these combos na Yeah. kailangan committed din si Ryzen. And every single time na nag-commit yung Smart Omega, ready lumaban yung AP Brand. So, nasya-shutdown yung mga conditions na nakikita sana ng Omega. So, even though magaganda yung mga attempt, it has to be executed perfectly. Yeah, if one of those conditions ay hindi ma-meet, doon Ang hirap. agad, alam na agad ng APBR na hindi matutuloy yung sequence para dito sa Smart Omega. Mahirap talaga. Mag-fail agad yung sequence nga ng play no, and for APBR, hindi pa rin tayo nakakita sa kanila na sila yung direct na gumagawa ng mga plays. Yung mga 5v5 team fights, wala pa sa ngayon. And they're just really waiting to make a counter play. Pero ngayon na meron na silang 2K gold lead, baka mag-iba yung mismong laro. Baka sila na rin mismo yung humanap ng paraan dito para mas mapalobo pa yung kalamangan nila. And look at that, tignan mo si Nova at si James dun sa gitna. Di sila magpapansinan, wala lang. Chill lang sila kasi alam mo for AP Brand, naghihintay lang sila magkamali dito talaga itong Smart Omega. Even this next objective, ang daming conditions ng Smart Omega. Number one, do you still have the purple buff on the Fanny? Is it gonna spawn? Do we have mid prio? Ang dami nilang kailangan i-check before they can actually make a play. Para mong in-invite si Burrito sa RG, kailangan nakapaglaban na siya, nakapaghugas na ng plato, Ang dami Update niya na kailangan sila. at gawin. naka-livestream na siya. Kailangan ganun. Kailangan ganoong karaming requirements yung nagawa na dito ng Omega. At saktong-sakto Uy! din. Walang Oh! purple buff. Alam Itong nila. si Ryzen. Pakita. Okay. Tapos, pwede nang kunin ng APBR yung turtle. Yep. Ito yung sinasabi natin, di ba? Requirement 1, walang purple buff. Yes. Pwede tayong kuha ng objective. And si Perxiva, wala siyang magagawa dito kundi sumilip lamang at hayaan ang mga beast na kunin itong turtle na to. Pero nag-group up na rin ang Omega. Tila ba hahanap din sila ng play dun sa gitna. Yeah, pero imposible na nang i-contest ang turtle na to. Might as well try and attempt na makakuha ng kill man lang dito sa APBR. But as you've mentioned, there's just too much na kailangan gawin just for them to ensure a kill. And one of those ay muna magkasama dito si Ryzen at si Perxiva. Pero ang magkasama sa may bandang baba, it's going to be James Masingkill, VJ. Pinanghahawakan pa rin nila yung lead nila dito sa gold. Sa ganitong moment ng laro, for a Fanny na sabihin natin hindi talaga na-maximize yung early prowess niya, Yep. ang magagawa na lang ba talaga niya is Omegway? Magagawa niya bang si Omegway? It's really hard in this game kasi ang dami ng Ayan, dami ng mga kalaban Ayan nga. na kaya tumapat sa kanya. Even yung Farsa, look at this, hindi niya kayang mapatay. Sagot agad eh. And honestly, like saan ka pupunta? Kasi kapag Oo. pumunta ka sa bot, may Arlot na nakakabang dyan. Pag nagpunta ka ng top, may Farsa, may Claude, may Leomord, di mo lang sino yung makakaharap mo. And honestly, hindi rin sapat yung damage mo. Your only job in this game is to actually clear waves. So honestly, if you're Smart Omega right now, you're in a waiting position. Hihintayin mo talaga magkamali itong AP Brand Yeah. unless they wanna force something. Ayan. Group Oy. up as 5. Pero nakapag-verify agad dito Shizu. BMI with a blazing do without. Nag-fail yung attempt doon na Smart Omega. Counter. Showtime yata to para sa AP Federer Brand. Federer second na ilatag na. Sumagasagod na si Nova sa pinakalikod. Si Perxiva James. maabutan. Falling down. And James sa pinakalikod naman. Magkakaroon ba ng answer? Hindi pa rin ang sagot. James na. James, oh my goodness. Nasa nangangabay na sa pinakaharap. Two members
numbers down for the side of Omega. Habang isa lang ang kanilang ipinalit. Lipat naman tayo dito kay Ryzen. Aqua sa dalawa. Napaliligiran dito ang Smart Omega. They didn't get enough na sustansya doon sa clash na yun. Binabata dito ng APBR yung mga bagong miyembro ng Smart Omega. 0-4-2 na ngayon itong si Perxiva. Pero grabe din yung sustainability na meron kanina si James Punks. Oo, tsaka ang galing din, hindi siya nagpanic, men. Ang nilakad niya yung shortest distance outside the tower. Imbis na paatras siya, umabante. Yep. Si James Punks. Pero nasa short distance na din tayo ng Lord. Kalahati ang buhay. Ang atakot ni Sheila Shizu, pumapasasyon na maigi din sila Netski, nag-aabang sa kung sino nga ba pwede nilang yariin dito. Lipas na din sila Aqua. Perxiva, may isang masisipak. KLVJ nga lang niya. May kakunatan. Go and showtime dito para ka na Shizu. Nagpapalan ng mga bala. Blazing do with Mingwin with the RW. Wala pa siya na mahuli. James Fox na iwasan. Yung mga slows and damages na magagaling din for Smart Omega. Sila pa bandang huli yung nabawasan dun. Outplay na naman mula dito kay KLVJ. At napasama na naman doon ng Smart Omega. Again, the idea is nice, pero ang dami kasing nakaharang, nakabarricade the conditions. Even though nahuli nila yung Arlot, yung damage profile nila ay hindi sapat. If you look at the items of the Arlot, meron siyang Radiant Armor, meron siyang Antikiras. It essentially counters the damage profile of Smart Omega, kaya hindi nila napatay si KLVJ. Kaya parang pagka ikaw ay nasa pwesto dito ng Smart Omega, wait lang! Ryzen versus 2, syempre mas mananalo dun yung dalawa. Di ba nagkanda buhol-buhol pa yung kable doon ni Ryzen? And what would you expect for a Claude na naka-Trinity na by the way, ah? Yeah. Sakit na yan. Pero masakit ang sakit ng damage yun dun, ha? In fact, close naman yung kill. Kaso 2v1. Kaso ang nakatrot niya ata men yung Arlot. Kung Diba? yung Claude yung tinamaan niya, feeling ko kaya yun eh. Nakakuha siya ng isa eh. Nakakuha siya ng isa at baka nakalabas pa siya. Pero kasi yung mga ganun, mechanics na yun eh. What if na lang yan eh. Dami na naman natin mga what ifs dito, pero what if din Shizu. Shizu. Pamabuhay, flicker in. Pinligiran dito sa mukha ni James. Kaso sila pa yung madadali. Isa agad ang magiging kaplet. Perxiva will be able to back away. Pero medyo heavy agad. Ang bilis nung answer dito ng APBR sa kanila. Yup, may nakukuha dito yung Omega, pero tila ba mas malaki ang nakukuha at napupundar dito ng APBR. Yeah. Honestly, yung return of investment dito ng APBR ay mas mataas talaga. Kung stock si Perxiva, mas stonks si Shizu sa laro na to and mas stable yung kanilang condition. Makakakuha ng purple buff yung Fanny, however. And at this point, yung lineup ng Smart Omega, again, even though meron pa silang late game aspect on the Harit, mas importante ngayon yung laro ng Fanny. Medyo kailangan talaga maging class S na jungler dito ni Ryzen. Kailangan niya na pumasok sa mundo na maging halimaw siya Kailangan. para sa labanan na ito. Habang for APBR, as you mentioned, sa items din kasi talaga medyo nadali. As Midnight have highlighted na sobrang counter agad yung na-build up din dito ni KLVJ alone. Lalong-lalo na ngayon umaabot tayo sa punto na tumatagal lang yung laban mas lumalaki lang din yung lead na meron dito ang APBR. Pero at least for now, nagagawa ni Ryzen kahit paano mag-angat ng wave. Yun lang talaga yung magagawa niya. Pero hindi pwedeng maka-split push talaga eh. Nandun pa rin yung threat na anytime may sasalubong at sasalubong sa kanya. Tulad nun, naka-ready agad si James Punks salubungin siya. Yun muna yung nagagawa niya. To be fair, hindi rin naman ganun kadali mag-left for APBR. Like yung mga heroes nila, tulad yung sabi mo, 40, kailangan sama-sama sila. Pero, ang isa sa mga tinik sa leeg dito ng Smart Omega is kahit pa meron kang late game, kahit pa meron kang Harit, tinaan sa experience! Anong ikaw tatargetin ko? Tanggalin natin yung minion. Literal XP laner. Dinaan sa experience, men. Hindi kita kailangan labanan. Kailangan ko lang itip yan. Kitang-kita sa isang maliit na play na yun kung ano nga ba yung mga karanasan na meron dito itong si KLVJ. Hindi na magmamatter kung mapapatay niya si Ryzen Wala nang wave. Pwede tayo mag-1v1. Ang magmamatter, hindi basta magagawa ni Ryzen yung gusto niyang gawin. Not on my watch, sabi ni KLVJ. Actually, hindi nga lang si Ryzen yung hindi niya kaya gawin basta-basta lang yung gusto niyang gawin. Kasi kahit yung Harit, men, hirap siya sa mga teamfight. He has a Purify. Kaso ang problema, men, ang bibilis ng kalaban ng APBR. Ay, nung Smart Omega. Tapos, pag tinignan mo yung Hilda, men, may Blade of Heptasis.
Sino, Masakit. favorite item nyo to eh, no? Kahit anong hero nyo, may Blade of May Heptasis Blade of eh. Heptasis. Yung Grok, yung Khalid, yung Hilda, lahat Lahat ng Blade of meron. Heptasis. Check nyo yung history ng S16. Lagi Johit pa, yan. di ba? Yung Johit din. Isa pa yun. Kung tatanungin siya kung hindi yan yung favorite item niya, magagalit pa ako. Pero sa Likod. ngayon, sa pinakagilukod naman, Jace pa securing the Lord first. Tapos medyo malilimutan na Shizu on the Mingwin. Nailayo doon yung Eva para sa Smart Omega. Uy, Pero boy, si Aqua James. nag-enjoy dito sa Feather Dark. Buhay pa rin naman sila James. Pero mahati yung atensyon. Bago mahati yung atensyon, ititik na muna ni James ang sila Percy. But Netsky is also down. Chase down to kay James. Humahabol. Andyan ang mga bala. Art of Thievery. Stacks is enough. Cyclone ay ginamit na rin. Makakatakas pa ba siya dito? Dahil ang goal lang ni Shizu ay di siya pauwiin. Kung pauwi man, ayan sa pagkamatay niya. Mag-isa na lang ngayon si Mingwin. Mag-isa na lang siya para depensahan ng barangay. Ah! Flaker set up pa! Kinaya pa ng APBR na ma-wipe out dito ang Smart Omega. Naghihintay Buhay na lang si sila Ryzen. ng ilang segundo. Buhay man si Ryzen. Pero not for long dahil yung base ang target ng APBR. A swift secured para sa mga